Ay, ikaw ba itang bayo ng asawang Marek? Wow, asawa kay Marie. Ina ko yata? Oh, may Braya, bakit? O asawa ni dating kumpare kong Alvin to. O mikawa nila, ela kasi may kasundo. Pero bayo Alvin, pangapat na ko. Bali ka, panganam na ko. Kasi balo ko, Alvin panglimani. Na? Nang panganam ko. Di ka naman, nalisiguro. Ay. Taglit, Marco pala yung panganam. Akalingwan kaya kasi, adwalang Domingo. Ba, kung mo sabihin, pampito ko. Wamo, si Jerry, si Jeko, si Matias, tapos kaluguran kong Alvin, tapos si Marco, tapos ikaw. Kung mo sabihin, pampito ko. Nano kayang pisabihan da rin eh? Nano kayang babalakan da? Nakiyabi ko, ataking babalakan da. Wala mo, kapanagitan nini. Saglina, nano kasi lagyo mo? Peter. Tuta, pero ka na pala asawa. Sabi na mo, pangadwa ko pa. Nalakwang ko na yun. Oy! Amo. Ako pala yung Joey. Ako pa kailan, bala ka kin. Ako yung pangmaluna po, ta! Bye-bye! Buridang sabihan, pang siyam ko. Suta. Pang siyam pala ako eh. Pa, pisabihan, kaya ba ako pangapulo ko?